So isang magandang buhay po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update ng kanilang mga latagan, no? So tingnan natin at ikot natin itong mga presyuhan na binibenta sa ating mga kababayan o mga mamimili. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so dito tayo sa latag ni Kabog Chris ng mga bangus. Bungaran kaagad natin yung kanyang mga latag, no? So ito yung mga presyuhan dito ng mga bangus, tulingan, matambaka, galunggong. So meron tayo dito mga kilo ng baka. So ito po yung mga presyuhan. So ito po yung per kilo ng mga baka, no, na masarap sa balbakwa, kilawin o ilagay sa kare-kare. So yan po yung presyo, 150. At yung mga presyo po ng galunggong dito ay kalahati. Yan po ay 80 pesos, 160 yung mga kilo. Matambaka 240 per kilo. At 240 rin po sa mga isdang tulingan. Ito po yung toray. Ayan, toray po yan. Tamban yan, malaki. Tapos yung mga presyohan ng kada piraso ng bangus ay 100 pesos. Yan po yung kada piraso, no? Tapos 150 at 130. Yan yung mga latag ni Kabog Chris ng kanya mga kada piraso ng mga bangus dagupan. 50. Ayan, tumpukan, 50 pesos. Mga isdang toray, no? Yung mga tamban. Alright, so diretso tayo dito sa iba pang mga latag natin kung may update. So dito tayo nagsimula sa pinakabungat. Jumong, shout out sa'yo. Nagkana per kilo mo ngayon ng hipon? Yan, 280 sa mga per kilo na mga hipon ni Jumong. Jumong, salamat. Dito yung mga gulyasan, 140 per kilo. Papakol po natin ay 100 pesos, no? Good morning. Oh, ba't nandiyan ka? Wala ka na doon. Niiwas ka ron, ha? So, ito yung mga latag po ng mga galunggong na babae, tamban. Ayan po, ang tamban po natin ay 50 pesos, 100 pesos tumpok ng mga galunggong. At yung mga salmon japayuki ay 100 pesos tumpok. Yan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos, galunggong at mga tunsoy. Ayan ang mga tumpukan po natin. At 150, 240 sa mga gulyasan at 240 sa mga yellowfin tuna. So yung mga presyo daw po ng mga tulingan na kanilang latag ay 240. Magkano galunggong na bilog? 260 out of 40 lang. 240 ang per kilo. Sanda ka natin, mami. Ito 200. 200. Matambaka. Pares lang. Ayan lang po, no, ng mga presyohan dito ng mga fresh na galunggong, matambaka, Nariwa tayo. at mga tulingan po natin na latagan dito sa Malabon. Tulingan, 240 rin. Wala kayo ngayong bangus, ha? Wala. Mayroon sa riwa eh. Yan mga fresh po mga galunggong na inyong mabibili. Bossing, thank you. So ganito po yung mga latagan na ating ina-update sa mga latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maaga tayong dumating dito kaya ang mga latagan ito po. Mga 50 pesos na tumpukan. Sarap yung paksimin yan dito.
Ayan, mga tumpak na mga sapsap, 50 pesos. Nakakapagpangat ka na sa kalamansi ng kanilang mga latag, no? Tapos mga turay po natin ay 120 per kilo. So yan yung mga tumpukan nila ng kanilang mga isda, no? Sa halagang 50 pesos. May mga galunggong na, no? Parang hindi ko nakita kung pare ko. Tulog pa rin. Good morning kay Joseph. So ito yung mga presyohan ng gulyasan natin malaki, 160 kilo at yung mga kada piraso ng mga bangus. Meron dito per kilo 200 pesos at 150 kada piraso. Good morning, Mars. Magkano ngayon galunggong natin? Ayun po ang per kilo at kada piraso din po yung mga bangus. Ayan. Mars, thank you. So ito mga bitugo na maliliit. Tapos nilatag siyang mga gagaong. At meron din siyang mga tanigi. Barakuda. So yan yung mga latag niya rito ng mga isda. Bossing, magkano ngayon yung tanigi? 300. Itong mga fresh mong ano? 250? 240. Barakuda. Oh, yun yung mga presyo ng kanya mga latag dito ng mga isda, no? Ito sari-sari na yan, no? Halo na yung mga sapsap na inyong mabibili. Alright, bossing, thank you. 50 pesos sa mga isdang tumpok na lapad o tunsoy. Tapos salmon Japayuki, yan 100 pesos po yan. At 130, 140 mga kada piraso ng bangus. So fresh yung mga ano natin dito. Danggit. Yung mga tatampal natin, no? So tawid tayo dito. Dito tayo sa pwesto ni Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. Ma-interview lang kita. Ba't ka nagliligpit? Maaga pa. Tatanggalin yung mga gamit para pagdating nila. Ayun, nakasip na tayo. So, Kuya Romy, magkano yung mga tilapia mo ngayon? 120 pa rin kilo. Ayun pa rin ang kilo, 120. Wala kang bangus ngayon? Naubos na. Naubos na. Ang saya-saya mo, ha. Jo, yung manok, akin na lang, ha. Malaki na yung manok. Yun yung mapabunot, eh. Kulay pink. Pinkish. Tawag dito. Parang Ben, update ko lang, tilapia Batangas mo magkano? Ayun, 120 po yung per kilo, no? Ang mga tilapia Batangas. Yung mga bangus mo? Ayun, 200 po ang kilo at meron din pong 100 ang isa. So, yan po yung update natin sa presyo ng datag ni Paring Ben dito. Salamat, pre. Thank you. So, ito, March, good morning. So, ito yung mga papakol, oh. Yan po yung 100 pesos kilo. Yan. Yan yung mga latag dito. At dito tayo kay Kuya Warren. Mga isdang tanigi to, Kuya Warren, oh. Magkano ang kilo? 300. Yung mga barakuda natin. Ayun, mga presyo. No? May mga dorado rin dito at mga yellow pintuno na kanyang latag at mga isdang labahita. Mataas ba presyo nito, Kuya Warren? 220 po sa mga yellow pintuno. Labahita. Ayun, mga presyo 220 rin po, no? So, yan po yung mga latag niya rito sa pag-akyat ng tulay ng mga presyuhan ng isda na inyong mabibili. Kuya Warren, salamat, ha. Thank you. Dito tayo sa mga latag naman ni Boss Aris. Boss Aris, good morning. Bitilya. Bitilya. 180 ang mga kilo ng bitilya. Sa mga fresh nating mga barakuda. Yun, 220. Dorado. Ayan yung mga presyo ng kanyang mga masasarap na isda, no, na atin pong binablog dito sa kanyang pwestuhan.
Rosari, salamat. Shout out. Thank you, thank you. Tuloy pa tayo sa ating update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Inagahan natin para makita natin yung mga latagan dito sa kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. No? So, tawid na tayo. So, dito naman tayo sa mga bangus na latag. So dito tayo sa mga latagan ni Boy Bangus. So ito yung mga presyo ng mangga. So 120. Fresh mangga na latagan dito sa latag ng ating kaibigan. So ito yung mga presyohan ng mga... May tanong lang pala ako. Boy Bangus. May nag-request sa'yo pag bumili daw ng bangus, kakanta ka daw ba? Kakanta ka daw ba? Ewan ko, nag-request. Baka ba, pag bumili ako ng bangus kay Boy Bangus, pwede ba mag-request? Sabi ko, ano po yung re-request yung kanta? Highway, kay sarap, pag may minamahal. Iyon, ang saya ngayon ni Boy Bangus. Kay sarap, pag may minamahal. May minamahal ka na naman bago, ha? Kay sarap, pag may minamahal. Kagaling talaga. Hanggang ma-ending, kay sarap ng may minamahal. Nalupit talaga. Hindi, totoo yun. Nag-comment talaga siya. Sabi niya, kapag bumili ako ng bangus kay Boy Bangus, pwede ba ako mag-request? Sabi ko, pwede po. Tatanungin po natin siya kung pwede. May kajuwit eh. Isa pa. Isa pa. Boss Maeng, Ano yung bitando? yung kay sarap ng minamahal ka. Kumanta na ako ah. Ay, siyempre, request pa nga raw. Isa pa raw. Kay sarap, pag may minamahal. Ayun, salamat. Na isang request lang, no? Bibili na ng bangus yun. Kay sarap, pag may minamahal. Kay sarap, pag may minamahal. Hanggang sa matapos yung chorus nun, hanggang katapusan. Maganda yan. Hmm. Naghirapan pa nga ng ano yun eh, artist. Yung taga-sulat ng, ano ba tawag doon? Songwriter. Songwriter. Kala ko painting. So ito 120 kada piraso ng mga bangus. Natuloy na natin yung mga update natin sa kanyang latag. Meron din po siyang 140 kada piraso at may 170. Ito 170. Mahal niya, Buslando yung maliit. Pinabihado lang sa akin yan. Per kilo pala. Akala ko sa piraso. Per kilo po 170. So nagbago ang presyo, no? 170 ang per kilo. Siguro ito mga tatlo isang kilo. Meron na. Meron. Nilagpas lang konti. Nalagpas lang kaunti. So 170 ang per kilo ng mga bangus ni Boss Maing dito. Ayan mga presyo. At kay Jeff naman, ang kanyang mga laman ng gulyasan ay 150. Boss Maing, thank you. Salamat. Bukas naman, nag-iisipan ng bago. Ayan po ang matamis. 10 piso ang isang piraso. Ang tumpak po ay 50 pesos. So yun po yung mga prutas. At dito na tayo sa mga latagan. Andito na naman si Boy Tilapia. Kahapon absent siya. So araw po ngayon ng Biyernes. Iyan po yung presyohan ng kada piraso ng mga bangus ni Ate Lorena, no? So, 80 pesos. Ay, Boss Lando, presyo pabasa na tayo ngayon. Oo. Wala akong malalaki ngayon eh. 50 pesos tumpok 50 pesos na mga ang kilo na yan. tilapia Dalawa na hindi Batangas. binibigay ko pa yan. Ay, naku. Kaya nila makakakuha niyan. Si Boy Tilapia. Alright, so yung mga tilapia po dito ni Boy Tilapia ay 80 pesos yung mga kilo. So, maliliit, no? 150, 2 kilo. Isang tumpok, 50, isang kilo na. Ayun. Dalawang tumpok. Ayun, ang kagandahan kay Boy Tilapia ng mga tilapiang Batangas. 150, 2 kilo na. Kilo, presyo pang masa. Pwedeng pang masa. Maliit na ng presyo. Ba't kahapon wala ka? Alasing, kagabi. Maganda pala boses ni Maeng Boy. Buti yung boss, maganda eh. Amoy niya, hindi. So yun yung mga presyo ng tilapiang Batangas ni
Boy Tilapia, no? Ilang 2 kilo niyan. Salamat sa iyo, El. Thank you. At ako ililipat naman ng ibang pwesto. Morning sa mga viewers natin. Shoutout sa kanila ha, sa mga mamimili at parokyano mong dumarayo sa Malabon Fish Market. Sila mag-isama mamili sa akin. Ayun. Salamat. Ba't di ko nakikita si Boy Putik? Ay, hindi pa kasi si Bibi, nagpapalinis ng katawan. Mm, Tama-tama sa kilo niya, may sandaan ng kilo. El, salamat El. Customer muna. Okay, salamat. Mga manggang hilaw. Korea. So dito 90 pesos mga tilapiyang Batangas. Yung mga pusit, no? 190 papakol natin. 90 pesos. So dagsa yung mga papakol natin hanggang ngayon dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan ng sayote ay 35 pesos. So bumaba pa ng 5 pesos. Oh. So bumababa ang mga presyo ng gulay natin sa Malabon Fish Market. Oh, shout out. Good morning sa'yo. Good morning. So yan yung mga gulay na ating mga ina-update dito sa kanilang latagan. At meron din dito mga manok ni Dayan na ating i-update. So manok ni Dayan, yan po yung mga presyo, 185 at 130. So walang pagbabago ang mga kada balot ng mga manok na calls ni Ate Rogie. Ayun, salamat po Ate Rogie, thank you. Yan yung mga latag at mga prutas po dito. Yan din po yung mga presyuhan, no? At yan po yung mangga natin, 120 rin po dito ang mga per kilo. So lettuce natin 20 pesos tumpok, sayote 40 pesos. So ang broccoli natin, pababa na ng pababa ang presyo. 150 na lamang po ang mga kada kilo. Cauliflower, 70 pesos ang kilo. 150 kilo ng mga broccoli, no? At ang talong natin, mababa na rin po ang presyo. Meron na rin pong 60 pesos kada kilo. So shout out sa iyo. Good morning. So si Tinapa, no, nakita natin na dito nagbebenta ng kanyang mga tinapang bangus. At mga alimango natin, alimasag. 180 kalahati. Sarap yan, anak. Yan ang mga alimasag na latag dito sa Malabon. At meron din tatampal. So mga tatampal ni ate, oh. Te, magkano ngayong kilo? 160 na per kilo ng mga tatampal. Sige, sige, salamat. Yan po, alam ko ng dami naghahanap dito mga tatampal. 160 po ang kilo, no? Tapos mga tahong natin dito. Ayan po, napakataba na ng ating mga tahong dito. Yan po ang mga huli sa bakla dito sa Nabota. Yan po ay 100 pesos ang kilo. At mga talaba rin po natin ay matataba. Yan po yung laman, oh. Yan po ang tabo ay kada tabo 100 pesos. Ayan, pwede dito. Na alimango. So yung presyo ng mga hipon po natin dito ay 340. Tumpukan ng salmon Japayuki ay 100 pesos. Galunggong natin, Loti, magkano ngayong kilo? 240 ang kilo. At 240 ang per kilo. Ang kadunot. Ayun, ang galunggong ni Kadudot. Ayan yung mga galunggong natin bilog, no? May maliit at malaki na rin. Sa limang ganun na yan. Sa maliit, 200 ang kilo. ayun, sa maliit po ay 200 pesos yung kilo, no? Ang ating galunggong ngayon. Oo, pero unti-unti na yan na pag bumolyo, napakarami niyan. So yun yung mga presyo nating galunggong sa Malabon Fish Market. Press na press po yan. Salamat, thank you. So ito ang hawak natin ay tapang kabayo na pinabili natin sa doon pa sa Hulong Duhat Market. Nakabili ng mga templadong tapang kabayo, no? Ingat po, ingat. Tapos ito po yung 320 naman sa mga kilo ng Golden Pompano. So
Alright, ito yung mga latagan dito ni Kuya Ricky. May mga gulyasan, yellowfin tuna, mga isdang barakuda. Magkano ang presyo ng barakuda? 300 po ang kilo. Yellowfin tuna. Yun, ang mga presyo ng mga latag dito, no? Yan po yung mga latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. So, ayun pa, at may mga pandaing din pong bangus, mga tilapiyang buhay. So, lapitan natin at alamin natin yung mga presyo. So, ito yung mga latag ni Kuya Ricky. So, mga tilapiyang buhay. 130 lang dito. Kaya 130 po ang presyohan ng mga tilapiyang buhay. Kuya Ricky, magkano dito? Pandaing 180. So, 180 po, no, sa pandaing. Ito mga presyohan po ng malalaking bangus. 200 lang. Ayan, 200 pesos po sa mga kilo ng bangus ni Kuya Ricky. Ayun na yung nanonood sa'yo. Ayan. Good morning! Good morning, baby! Ito na, oh. Good morning, baby! Good morning! Kaway ka, kaway! Ito, kaway ka, baby, kaway! Shout out sa'yo. Good morning! Morning! Kahapon hinahanap yung papa niya, hindi niya na pinakita. Dinahanap. Ito po yung 100 pesos na tumpok, no? Mukhang order na sa'yo yung pink salmon, no? Order yan, order. 180. 180 ang kilo ngayon ng pink salmon ni Kuya Ricky, no? Kuya Ricky, maraming salamat po. Thank you. Shout out po. Good morning. Lipat na tayo. Good morning po. Lipat na tayo sa mga iba pang latag dito sa Malabon Fish Market, no? So, yung mga kamatis natin ay 60 pesos ang per kilo. 1/4 ay 15 pesos. Morning. At 60 pesos po yung kilo ng mga talong. So, presyo ng tilapiyang Batangas, 90 pesos. So, bumababa ang mga presyo ng tilapiyang Batangas, no? So, yung tilapiyang Batangas kasi natin nakaraan o nakalipas o kahapon ay may mga 100 pesos yung mga kilo. Ngayon, napakababa, no? 90 pesos na lamang po yung per kilo ng tilapiyang Batangas. At 300 sa mga hipon. At per kilo ng mga bangus natin ay 160. So, mga tinumpok na, oh. Ayan, ang mga tumpukan, 100 pesos. Hasa-hasa yan, ha? Hindi po yan yung alumahan. Hasa-hasa po, 100 pesos tumpok. Murang-mura na hasa-hasa. Magkano ang hipon mo? 340 po. 340. Malaking hipon, no? Ito, 270. Jumbo yan. Yan po yung mga tilaping Batangas, 100 pesos. 100 pesos. Sa malaki ay 120. So, yan yung mga price update natin, no? Yan yung mga alimasag na 50 pesos. 300. At 80 pesos po dito yung mga Tilapia. tilapia. Batangas. Wala ka ngayon mga buhay, ha? Yan po ay 80 pesos na kilo. Napakamura ng presyo ngayon ng tilapia, no? Biglang bagsak presyo. Tapos, ito yung mga tumpukan. Yan po yung kilo, 200 pesos. Tapos, sapsap na hubad, 100 pesos na kilo. 50 pesos tumpukan. At 90 pesos naman po dito sa mga kilo ng tilapiyang Batangas. Good morning. So ito yung mga presyohan ng latag ni Ate Pat na may mga bangus din siya rito na bentahan. Dito tayo sa mga latag ng cream dory o dory fish ng Malabon Fish Market. So ito po yung presyo. May 150 po.
At sa mga ulo ay 90 pesos. Yan po yung mga kada kilo na inyo pong mabibili ng mga isdang dory fish o cream dory. So shout out sa inyong tatlo. Good morning. Shout out sa iyo, Geng Geng. Ayan si Tio, shout out sa iyo ha. Good morning, Geng Geng. Good morning, Geng Geng. Ayan si Geng Geng. Enjoy sa iyo, Geng Geng. At mga tilapia, no, na latag ng kanyang ama ni Avatar ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo ng tilapia. At presyo 160, 130, 180. Yan po yung bakos. Ang lalaki po, no, ng isang piraso. Yan yung mga latag nila ng mga bangus na inyong mabibili o mapipili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Meron din po 220. So, ito si Edmond. Boss Edmond, shout out sa'yo. Good morning. Kasama kita sa lineup. Ayun, salamat. Thank you. Parang basketball lang, no? Boss Edmond, thank you. Oo nga eh. Ay, tandaan lang yan. Yan po, no? Kada isang piraso po ay 150. Mga isdang cream dory. So presyo naman po dito ng mga tilapia, no? 100 pesos. Ang ating mga tulingan 130. Bangus po natin ay 200 pesos. Yan po yung mga presyohan ng mga latag po nila dito. Nakakasalamat ka na. Iyon. Shoutout dyan sa mga kamag-anak ko dyan sa Canada. Ayun, shout out sa mga kamag-anak niya sa Canada. Magkano ba sa galunggong? 150? 160 ang mga kada kilo ng balsa galunggong ko. Eh matamba ka. Ayan, no, mga latag po nila dito. Tuloy-tuloy pa ang ating update. Ayan, mga tumpukan 100 pesos. Kilo ng mga batalay 100 pesos. May tumpukan din po, no, 100 pesos. Pagi. Magkano pagi? 100 ang kilo. Si Boss Jeff. Shoutout sa iyo, Boss Jeff Bali. Pampahiyang lang ngayong umaga. So mga tumpukan ng tilapia. Ayan po yung mga tumpukan dito na inyong mabibili. 100 pesos na mga tumpukan. Shoutout sa iyo, Boss Onse. Nasaan na si Tinong? So maluwag po ang kalsadahan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Itong nasa kanan ko po, ayan po yung FC Villa Street, papuntang City Hall ng Malabon City. Ito pong kahabaan na binabaybay din po natin ay lugar po, no, ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So may MDA clearing, ayun po. Tinatanggal po nila yung mga kalat sa gilid at sinasakay po nila sa kanilang truck, no? So abanti na tayo dito sa iba pa mga latag ng kanilang mga inilalatag dito sa Malabon Fish Market. Good morning, Annalyn. So ito yung mga presyo ng tilapia nila, no? So ang tilapia po natin sa Malabon Fish Market ay bagsak presyo po. So 90 pesos na lang ang mga kada kilo, no, ng mga bentahan nila sa ating mga kababayan. Alright, so yan po yung mga in-update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Salamat! Thank you! Magkano ipon? Ryan? Ayan, 320, no? Na kilo. Boss, good morning.
So ayun na po at dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganyan po ang sitwasyon sa kanilang mga latag na ating pong in-update. So ang mga presyo ano. So yun yung mga price update na ating in-update dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo ay murang-mura at bagsak presyo pa rin po ngayong araw po ng Biyernes. Alright, so isang magandang umaga sa iyo, Jeff. Puntahan ko yung tinapa mo na binebenta, no? So, Jeff, magkano ngayon yung mga presyo mo na mga tinapang bangus? 180. Natikman ko yung tinapa mo at talaga nga naman hindi siya maalat. At saktuhan talaga yung mga panlasang Pinoy na ating in-update sa yung tinapa. Okay, so alright yung tinapa mo, ha. Ang ano lang natin dito, ang ating tinapa ay hindi pure na boneless. Semi-boneless po ito, ha. Para sa kalaman ng ating mga kababayan na gustong bumili kay Jeff ng tinapa. Ito po ay semi-boneless na bangus tinapa o tinapang bangus. So sa mga gusto makakain o bumili kay Jeff, hanapin nyo lang po siya rito sa 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Itong kahabaan po ng Malabon Fish Market, no? Siya ay paikot-ikot po dito at nagbebenta po ng kanyang mga tinapang bangus. Alright. So Jeff, maraming salamat. Thank you. Hanapin niyo na si Jeff dito sa Malabon Fish Market at makakabili kayo ng tinapang bangus. Masarap, lasang gelatin. Ay talaga nga naman, nasubukan ko na. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. God bless po and bye-bye. Love you all.